Comrades, the water course ordinance has been read, amended, read again, pursuant to the requirements set out in the legislative process of the IRP. All requirements, procedural and substantial, have all been complied with. Therefore, what say the August body? Please take the floor, Honorable. Honorable Chairman, I move to mark water course ordinance unanimously approved and in form and substance as is found in the third reading today. Thank you. As a reminder, comrades, at the outset of this legislation, it was a mass motion. Do we have to do it in unanimous approval? Yes, Honorable Chairman. There is no objection on my part. On your part, Honorable? Okay. Thank you. So, therefore, the water course ordinance is now declared to have been passed every point in legislative process and hereby declared approved unanimously by the August body. Madam Secretary, please see to it that a certified copy shall be posted into 3 conspicuous places throughout this jurisdiction, and the original copy shall be submitted to the Sangguniang Bayan for their legislative review. Yes, Honorable Chair. Thank you. The August body now recognize the honorable presence of Eric Justiniani, the President of MAGMA, His Vice President Jerry Thompson, 5 Juliet Ecotango, Arturo Pajares, and Mr. Mulong Bellezas, the strongman of North Central, and also Ferdinand Villamor, Fernand Villamor, White Shadow. Good morning, sir. Comrades, we have a written petition from the MAGMA Hilongos. The rules shall be relaxed, but the record intact. Madam Secretary, please set the petitioner into the rostrum. Basahon mo ang inyong letter, formally. May buntag sa tanan, hindi kita sa ubahan ng mga konseho. Siguro ang pinala na ko tagsa-tagsaon ng mga nangyayari sa pagkatulong nila. Hindi ako kabisabi ko lang mga kalala sa ubahan na tao. Kaya ako mas konseho. Sir, may buntag sa mga members sa Lopon o sa pagkatulong ng ubahan dili sa Escort Barangay. Anyway, ako si F. Palier, 5 Eric Justiniani, President sa CARE-5 MAGMA Hilongos chapter. Ang among mother unit mo ang MAGMA Maasin. So, di kami karoon din sa mga kaugat kay Naila. Although nga wala din ang among Vice President sa MAGMA Hilongos chapter na si Leo Atendido, di naman ko lang akong laing mga kauban, si Jerry Thompson or 5 Juliet Ecotango nga maoy ang mga secretary o iligong ka mga opisyal na mga kauban sila si Bro Enrico Villesas, si Arturo Pajares, si Fernand Villamor o Mora. Wala makari ang ubat tungkol kay kuhan sila, apektado ang ilang mga trabaho. So, nananggit sila, inulan sa ko nga i-priority ang inyong panginabuhian. Kaya mga nila ang atong tawag dyan. Mga itong pinaka-main source sa panginabuhian, pinabila sa atong panginanglan sa atong pamilya. So, dili ko maglangay sa among katuyuan dili may itong katuyuan sa
mga misyon o pagiging tubuon katuyuan nga bukod na mo makikiusap o makikalayon diri sa pwersa sa Barangay Eastern sa unsa mang mga activity o kayuan o kalambuan sa atong lokal nga pagkakamanan, ilabi na din sa Barangay Eastern. Ang among katuyuan, nagpadala kami diri og kanaang letter of request in akong tawag si Brgy or Private na mo basa sa letter. Thank you. Good morning, Mr. Chairman, Honorable Chair, and to all Honorable Council. Modulator Action Group of Maasin City Incorporated, MAGMA Delta X-Ray 5 Mike Golf Mike with Security Exchange Commission number Charlie November 260-95-3, MAGMA Hilongos Chapter, also known as Civic Action of Brgy Enthusiast District 5, September 3, 2017. To Honorable Cecilio Colin Perez, Delta Whiskey 5 Alpha Delta Mike, Chairman, Barangay Eastern, Poblacion, Hilongos, Leyte. Barangay Councils and officials of BDRMMC of Eastern. Sir, Madam, greetings. The primary idea of our group is to provide reliable information and services, voluntarily and committed to assist during disaster and calamity. Currently, MAGMA Hilongos is on simplex mode with frequency 145.890 kHz. Our highlight as of this time is to gather situational reports and information among our members every morning at 6 a.m. to 7 a.m. In this regard, we are glad if this office would give us formal permission and authority that we can use your repeater and join you in your daily evening net call. We appreciated your practice and we are interested also to hear weather updates and other information from your frequency you are using. Rest assured that we will follow your rules and amateur radio laws. It is of our knowledge that in times of calamity and disasters, it should be the priority traffic must be respected of. We hope also that we can render our voluntary service in the future, the reliable information and service, and we can commit to assist who is in need during disaster and calamities. We can work one team in the future. Thank you and God bless you all. Respectfully yours, signed, Eric F. Justiniani, the club president. Thank you. Thank you. Please stay on for a while, sir, on PRX at because the council members have a few questions. Please, comrade, if you have some questions. Sir, excuse. Bilangan mo ko Sa karon almost 30 minutes. Pero ang nagpa-meeting exam sa intensive examination na ibigay nitong August 26 at itong Sabado ng Diliga 24 ang meeting exam. Mula sa resulta karong mga third week or last week of September. Okay, anyone? Hey, microphone. What's wrong? Connection sa
Hello, take my one for the hello. Kung interesado, mag-uwi nga niya. Pero ang mga magaling sa una. Hello. Okay na, okay na. Ano na? Hello. Hello. Ayan na. Abot na. Unsa may inyong aktibidad lahi ng ito? Na may mga activity niya? Major Konsyala, ay magtagal mo. Dagang mga tumong katuyuan sa mga club. Ito nga kini ang activity ng mga mo, niya marami sa mga grupo sa mga mahilig sa radio. Pero isang pa sa among murag limutan nga di Oginola ng mga mahilig sa radio. Gusto na mo makatabang nagto sa publiko, pinaagi sa televisyon, voluntary self. Karon kay likas tanto nga ang CARE-5 mga Hilongos wala pa'y kaugaling ng repeater. So nagkasagot ang club uban sa mga kaugana ng mga presidents na agyo diniya sa inyong barangay, sa inyong council, kaya doon naman mo repeater sa BDRMMC na kung mahimo makatagal kami o time slot sa alas 6 natin sa alas 7, mga 1 hour o less anak. Aron pag-atag na mo information, pag-gamit mo information natin sa katawag o pag-atag o situational report natin sa kalekuya na natin pinayutang ng mga kawagan na tinatulong ang inusin sa Hilongos o sa mga kasipit na lumusot yung mga kawagan. Na isa sa mga matawag na mga nakalagpos ng CARE-5 sa among tumong katiyuan, nakiaging adlaw, usa sa mga kauban na si Ransib o piliin niya si Bisnag sa barangay ko ni abot may tungkol sa liba-liba so illegal fishing barangay ang pagtigiyan mo sa imon so pagkaabot the area sa CARE-5 na MAGMA chapter ng station sa 145.0 atong sa situational report na mo sa every 6 to 6:30 p.m. I-inform ito nga wala si Eric sa pag-broadcast ang pangalan isip sa PS sa Liba yung kaagi na charge kapag contribution. So, nahatagan ko tibunan, nakaabot nito sa LG Hilongos, na badlong, umanat itong nagyata ng report sa mga kauban sa CARE-5 na si Francine. Pagkaugmaan na, ibalik ka, pero iwalang sila ka naga, sibak diretso. So, ibalik, inform dito sa LGO, antong karon mga adrawa, kita na itong kanwa nilang pagbalik, mga adlaw na karon. Kagaliya sa situational report nila si Kadawat sa negative na. So, na-expect ko na katong dinin mo na mga paghatag ng information sa LGU, nahatagan ng pagtagan ang yawo mo sa mga ordinaryong mag-uuma sa kadagatan. Ang mga pamita, hindi wala ng ang pagkanan. Mag-uumag niya po. Parming, mag-ihamo na
Dahil pa katong si ang pinili si Hilongos, sa mga kauban si White Shadow, ang nakaresponde ito, ihatag information, itawag niya to simplex sa MAGMA. Niya, ako, sa ngayon ako, representante sa LGO, dahil po nakapalangat niya sa control sa LGO, o mga less 1 minute siguro, naka-response na yun lang at QRT sa Hilongos. So, anak ni. Tungkol sa ating kauban si White Shadow. Patay na to. Patay na pa. Sa ita, at kung nag-response na dito, naka-rescue po ang ating kauban sa ita, si BDRMMC, si Virus, si Kimi Manla, nadismasyan din sa Esther, nakatubang sa sa alarma, sa kaminata ng info, hindi sa mga office na dalagan sa financial nino, kung mo sa information, nakakataw sa pinagtan na pag-response sa mga aksidente. Thank you. Any more? Sa palain niya, mga pangatala pa yung Honorable Rayman? Patay dito. Pero mga abot. Honorable Rayman Palos? So, Honorable President? gitu no? Final message, you know, before we proceed to deliberate your prayer. Pero ang ako lang kakuan, baga kami ng hangyo sa mga victim na punta, matagal ng katibunan. Ito lang nila kasi sa wala pa kami kaugaliw o kita sa CARE-5 ng Hilongos. Kung may mo, mapumahan mo galing niya sa museo, matagal kami times na 6 to 7 p.m. Okay, ang pangatangan ko, 6 to 7 a.m. For many days now, nag-observe naman tingali mo sa atong repeater. Ano yung i-consider ninyo ha? Our repeater is intended for LGU Eastern, governmental and disaster activities. Ako din niyo sa pang gobyerno, sa among administrasyon o sa disaster. Nakapatingin mo silang labing at long o tao, di ba? That's why. I'm sorry. That's what. Sorry. Hello. Ayun na. Ang ato nga obserbasyon, ang among repeater, o magigamit for amateur. So, pwede mo dapat miniana yun inyong hangyo. Kung nahibong mo, walay controller, kay ang i-assume na mo, dinhi sa ato nga network, ang mga users, amateur na disiplinado. Kung nakabantay mo, di mo kabantay o ka na mag-istorya o mga wahinungdan, di mo kabantay nga magbastos diha sa atong kahanginan, tungod kay ang mga taga-Eastern nagpatong yun o disiplina isip amateur. Nahanap i-imbibe na to ang amateur discipline. Kaya ang atong frequency naaman sa amateur band, 144 to 146. So, kamo, pwede man tingali o mugamit mo niya na aron po, dili maguba. Kaya hintan na sa repeater o dili magamit, maguba mong lugay. Murag tayo siguro. So, nakapot niya ng imong ipangayo, maminaw ka kung sa deliberation sa council karon, whatever comes up, maminaw mo aron, yun po kunaw-naon. Yun po tubagon. Okay? So, thank you so much, sir. Please, QRX for a while. Okay, do na may traffic. Nakita na to karon. Lingkod lang, sir. Rules resume. What say it, the August body? Honorable Chairman, Please take the floor, Honorable. Honorable Chairman, we have communication facilities. For certain, we are legitimate, at least in part. Because by virtue of disaster law,
We are mandated to do so. But do we have a basis to work with non-government sector? Next question. From the point of view of disaster law alone, we have plenty of basis how the private disaster volunteer organizations can take part the overall LGU disaster operations. Let me quote a little from a simple provision from Section 12, Paragraph C, number 8 of Republic Act 10121. To it says, the BDRMMC shall perform the following functions with impartiality, given the emerging challenges brought by the disaster of all times. Paragraph 8, to conduct continuous disaster monitoring and mobilize instrumentalities and entities of the LGUs, CSOs, private groups like this one, and organized volunteers like the amateur, to utilize their facilities and resources for the protection and preservation of life and properties during emergencies in accordance with the existing policies and procedures. Kanang nabalaod, thus I suppose there is more legal basis than the means on how to utilize the opportunities contemplated by the lawmakers. The Public Act 10121 is well framed. It was taken from the mature legislations from other countries. The organization, powers, and appropriations it promulgates is gigantic and preponderant, to the extent that it left almost nothing else needed to do from the private sector side but to receive the benefits. Yet, Republic Act 10121 is very open to private volunteers. Why? Because the private sector are volunteers. They are free from bureaucracy and politics and free from the close-mindedness of LGU managers. It was proven at the time of Yolanda, when all cell sites, media communications, and government radios, which only relied on FM modulation, died out by a single stroke, that there was only one amateur left, sending continuous wave signals to the outside in his high-frequency SSB radio, making the para-operators ahead in every information from the typhoon-stricken area. As for me, as long as amateurism has the true spirit, I trust that they can be useful in times of emergency, disaster, and calamity. Para lang ako. So, BDRMMC, Honorable Flaco, please take the floor. Thank you, Honorable. And we have of the BDRMMC, I move to grant the letter request of MAGMA Hilongos, not only the window time from 6 a.m. to 7 a.m., but for all amateur traffics, as well as 24/7, including the amateur activity involving in the daily net calls, subject to following conditions. MAGMA Hilongos 1. MAGMA Hilongos shall submit a full list of members and bylaws and must strive to get accreditation pursuant to RA 10121 to eventually become official partner of Eastern BDRMMC. 2. The governing policy of this partnership shall be for the protection and preservation of life and properties during emergencies, disaster, and calamities in the true spirit of amateurism. Number 3. Eastern government and emergency traffics are given priority in the network usage. Number 4. MAGMA Hilongos and Eastern BDRMMC shall sit down and do a memorandum of agreement or bylaws that embodies further terms of partnership and use of repeater, including the possible training and also of service by the participants. This agreement is to be signed and approved by both bodies. 5. The basic rules of discipline and decency in amateur radios are strictly observed. That's all. Motion. Second motion. Seconded by Honorable Renan Palos. Are there comments, objections from the body?
Motorola. Honorable Fidel. Chairman, the motion is suitable. There is no objection, rather please mark it. Program na yung scan na. Unanimously approved. Any more comment? Objection? No more? So, therefore, the letter request of MAGMA, Hilongos, is hereby unanimously approved according to the qualifications and conditions provided by the MOPAN, Honorable Flanco. As you have heard, so much shall it be. Now that the MAGMA has already listened to the approval and conditions, please, the body waits if you will accept or not accept the conditions, please. Nagagay salamat sa pag-abro. Isa may mga kamalawad sa inyong rule niya, rules and regulation. Ang mga ginatawag ka mong pagkasundon. Kung sa process sa CARE-5, MAGMA. Salamat kayo sa mga gihatag inyong mga oportunidad o pag-aatag ka na mo tugod sa mga letter request. Kanya sa dito pa po mo kuwan, mga biyaan ng microphone, kadungay dugang na ihatag na isay ang akong kauban, ang mga club secretary, si Brgy. Please, welcome. Mr. Chair o sa atong mga councils, in behalf sa grupo, magpasalamat ko og dako nga inyong gi-formal ang pag-accept for paghatag og permission and authority na makasulta sa inyong repeater. Nala ko i-share ninyo gamay. Una man gud nagsugod ni ako'y nagpa-member sa MAGMA Maasin. Then akong gi-share sa akong kabro si Laya Hirig, mga guardians, 5 miadto nga nagsabot nga mo volunteer ni magsugod ni amateur club. Naay situation nga nahitabo. Naay nadisgrasya dinha dapit sa Bayantel. Hubog to siya nga natumba aron kusuga kayo tapad duol diha sa ila ni Natilit. Karon kay nagdala-dala man ko og radyo. Unsa may sulod na akong buhaton nga nakakita man ko nga natumba na nga akong pasagdan. Wala man ko'y number direct sa akong cellphone para ngadto sa ambulansya or sa QRT. Ang ako is naalaman ko'y nakasave nga frequency sa LGU. So ang akong gibuhat, walay pagduha-duha. Ang maputawag ko dito sa asin kay para magpa-rescue, dugay na po kayo. So yung tawag ko sa LGU. O wala kayo po nag-formally nga nagpaila, nga ako orang call sign, then ingon ko nga naay disgrasya nga hitabo, mga 2 minutes or 3 minutes na ay abot nga police o kadtong mga member sa QRT. Unya na save ang kadtong na disgrasya. Later on, na ay ang mga members nga kanang makasugat o na ay mga disgrasya, lisod kaayo na mo pagpa-response kay kinahanglan simplex mo naman o sa hindi na mo ma-reach ang among club president o kinsa pa lang naka-aerial. Ang usa na mo ka kining naa sa Red Cross mihangyo sa LGU nga pwede pa mi makasulod din sa LGU kung na ay mga emergency. Ang dito ba dili mo allowed kay dili mo wala mo yung authority pag bato o traffic. To my mind, medyo murag nalain kung nakaingon ko sa ato pa day nga ang ato is pag-save man sa kinabuhi sa tao. Moto nga miningon ko sa akong kauban nga pagbuhat mo ka license mo kay di man din na sila kapugos nga di mo pasudlon, just give your NTC call sign license na mo. Sure mo kung tan-aw ninyo nga makasave mo sa kinabuhi sa tao. Mo na nagpasalamat ko dako dinhi sa BDRMMC nga open-minded mo, dili mo narrow-minded nga nakita ninyo nga
dako po di ay matabang ang mga amateurista. Dili lang kay sa time kung walay disaster and calamity na ay time nga murag maglingaw-lingaw, pero na-adjoy time nga makahatag kini og dakong tabang sa atong barangay. Dili lang sa barangay kundi sa lungsod o sa laing pang lungsod, kay ang atong grupo kay naa naman po diri members sa MAGMA, nagka-expand na natay members sa Hindang ngari sa Bato, pero sa ato kung naputay MAGMA sa sugod na atay mga connection. So dili lang specific nga barangay kundi sa atong community. Daghang salamat po.